Hello guys! Welcome back sa aking channel. So, since matagal akong hindi nakapag-upload ng mga video, so susulitin natin yung araw na libre ako para makapag-upload ng video. So anyway, ang topic natin for today is anti-acne. Dahil yan ang pinakaunang, actually dalawa lang naman ang problema ng tao sa mundo pagdating sa pagpapaganda. Yung tagyawat at ang kulay ng balat, di ba? So nagfo-focus tayo doon kasi yun yung forte ko eh. Yun yung dahilan kung bakit ako excited mag ah, mag-share ng review or experience ko regarding dun sa mga products na nagamit ko. So, wag na natin patagalin. Kung hindi pa po kayo subscribe sa channel ko, please subscribe to my YouTube channel, Marky Nurse, na sa ganun lagi tayong magkasama every time, anywhere, at minuto, oras-oras. So, keep on watching! Faded in the city with my team, smoking, drinking, doing our own thing. Tell me what you into, what you bring. So, ayun na nga guys. So, ang aking i-review for today is yung anti-acne. Huwag nyo nang pansinin yung buhok ko ha. Kasi medyo magulo siya ngayon. At ang haba na. Kaya hindi pa ako masyadong nagpapagupit dahil wala pa tayong pera. Dahil wala pang sahod. Anyway, ganyan na lang para hindi masyadong masagwa. So, yung product na i-review ko is ito yung toner na masasabi ko na maganda when it comes sa prevention ng acne or pimples. Ito is, nabili ko siya sa The Face Shop. Kahit saang lugar naman may The Face Shop eh. Lalong-lalo na sa mga Asian country. Philippines, nandiyan ang The Face Shop. Japan, China, Korea. So, hindi kayo mabibigo kung nandun kayo sa mga bansang yon. Well, anyway, may mga nag-open na rin sila ng mga branches sa ibang lugar. So, ang aking i-review for today is yung yung Clean Face Mild Toner, and then yung Clean Face Mild Cream nila, yung face lotion nila. Guys, yon kinuha ko lang siya, kaya nag-cut. So, ilagi natin ilalagay sa isipan natin na kailangan once you tone, dapat magmo-moisturize ka rin ho. Kasi yung toner sometimes meron siyang alcohol na maliit na content lang naman pero still drying pa rin siya sa skin. Although may mga toner na nagsasabi na moisturizing kasi may mga castor oil sila, it will help but it might cause breakout kung hindi ka hiyang doon. So eto na, wag na natin patagalin. Eto ang Clean Face Mild Toner and then Clean Face Mild Lotion. Ito yung product na masasabi kong talagang nag-work sa akin when it comes sa prevention ng acne. Before ako gumamit ng Gory, ito lang talaga ang maintenance ko, itong dalawang to, and then plus the facial wash, but nag-run out na ako ng facial wash, so hindi ko na ipapakita sa inyo. But you can search on the internet kung ano yung itsura ng facial wash niya. So first, unahin muna natin ang toner. So ito daw, mild toner na to has a tea tree leaf extract. No? Paano yung leaf extract. So, this new and improved tea tree leaf extract cares for excess oil and other skin problems quickly and effectively. So, hindi natin mababasa yung likod kasi in Korean siya, kung makikita nyo. Hindi kasi siya nagfo-focus. Wala kasi akong super duper ganda na camera, no? So, iPhone lang yung gamit ko. So, ang sabi dito, direction, apply with a cotton pad on clean skin. So, caution, for external use only, avoid contact with eyes, keep out of reach of children, discontinue use if irritation or rash occur. Do not use on broken or damaged skin. Do not store at extreme temperature or in direct sunlight. So, etong toner na to guys, kailangan mo siyang i-apply once you, pag yung na-cleanse na yung skin mo, no? So, yung toner niya daw, excuse me, ito lang ang pinakamaganda sa mga product ng mga Korean, like yung mga The Face Shop, Nature's Republic, ano pa ba, Skin Food, Tony Moly. Yung mga product nila sa Korean is amoy malinis, amoy clinic, ganon, para kang nasa loob ng clinic na talagang refreshing yung amoy. Ito yung amoy niya is refreshing. So, ang consistency niya is
watery, of course, kaya nga siya toner, di ba? So, ang ginagawa ko, pag nag-a-apply ako ng toner, any types of toner, hindi na ako gumagamit ng bulak. Kasi nalinis mo na yung mukha mo, di ba? So, kung gagamitan mo pa siya ng bulak, baka since sensitive yung balat natin right after washing our face, baka mag-cause ng uh, friction yung bulak doon sa skin natin that might cause some irritation or redness doon sa skin natin. So what I did, kukuha lang ako nito. Hindi ko na siya apply sa mukha ko ha kasi hindi pa ako naliligo eh. And then also meron akong medicine sa mukha. So since kukuha ako ng ganyan, igaganon ka lang dan and then pat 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 pat. Kunwari yun yung mukha natin. Pat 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 pat. Yung patting ano natin, yung ginagawa nating patting movement doon or patting application doon sa skin natin, ang nabasa ko is while doing patting like that, parang pumapasok or nagpe-penetrate yung solution or yung mga serum na pinapasok or pinupunas natin sa skin natin. Parang nag-i-induce siya para ma-absorb siya ng skin natin. So, yung review ko dito is napakaganda niya, napaka-mild na toner niya, and also hindi ko masasabing 100% perfect siya as a toner. Masasabi ko siguro mga 80 to 90% perfect toner siya for pimple-prone skin. Ang kinagandahan lang nito, hindi mape-prevent niya yung mga patubong patubong pimples natin kasi meron siyang tea tree extract. Yung tea tree extract known siya as a antimicrobial or antibacterial agent na nag-stop mag-replicate yung bacteria sa mukha mo or nai-inhibit niya yung bacterial growth para hindi na mag-inflamed or magkaroon ng infection yung ating skin. But mindful guys, hindi lahat ng tea tree extract is safe sa balat. Kung may makikita kayong mga tea tree extract na concentrated, do not apply that on your face, on your whole face. It might cause some irritation or burning sensation on your face that might cause a big problem in the near future, no? Dahil baka magsugat siya, mag-uneven yung balat natin, so we are trying to avoid that one. So, yung mga concentrated tea tree serum, pwede mo siyang ihalo sa toner mo kung may regular toner, mild toner ka. Let's say, kunwari yung toner mo is may clindamycin or any antibacterial agent, wag mo nang haluan ng tea tree. Kasi baka mamaya mag-contra siya, magkaroon pa ng bad reaction dun sa skin natin. So, anything, wag natin pag-i-eksperimentuhan yung mukha natin or yung skin natin. Dahil external yan eh. Yan yung mabilis makita ng tao. So, kailangan maayos, makinis, walang patche, ganon. So, eto, yung mga concentrated serum or mga concentrated na tea tree, para lang yan sa mga spots area. Let's say, meron kang pimple dito, i-apply mo siya, matutulungan niya lang mag-heal or fasten yung heal ng acne natin, no? Para na sa ganon, hindi na siya lumala. So, since tapos na tayo sa toner, let's go to mild lotion. Ito yung clean face mild lotion. The same description, meron siyang tea tree leaf extract. So, sabi dito, after applying toner, apply evenly to the skin in an outward direction. So, eto, outward daw eh. Pag ganun siya. So, palabas siya ng balat, no? So, ang consistency ng lotion niya is, alugin muna natin kasi matagal-tagal na siya na-stock. Hindi siya nagamit ng friend ko. So, ganito. So, medyo creamy siya. Hindi siya watery. Hindi rin siya runny. So, ang amoy niya, amoy malinis din. Basta, nai-inlove ako sa amoy. So, ako ginagawa ko, nirarab ko lang ulit siya ng hands. And then, ina-apply ko siyang pag ganyan. Yan. Ganyan natin siya i-apply. Ang bango niya actually. Sobra. Nakaka-relax yung amoy niya. So, ano nga ba ang positive side nito? Yung positive side nito, since after mo mag-apply nito,
although hindi mo mararamdaman na tight yung skin mo dahil sobrang mild niya, kailangan mo rin gumamit nito ng mild lotion para naman ma-moisturize ng konti yung skin natin. Kung mapapansin natin, ang madalas magbalat sa mukha ng tao is dito, yung ilong, at yung dito, no? Dahil yan yung mga part na medyo, let's say, ganyan, kumakapal siya dahil sa pagsimangot, eto dahil may mga folds yan, eto lalo na to dahil nagsasalita tayo. Yan yung mga, sa tingin ko yan yung mga balat na medyo makapal. Kaya, within a month or within a days or a weeks, makikita nyo nag-exfoliate siya dito. So, kailangan natin nito to prevent lang, no, yung para ma-prevent nyo yung loss of moisture ng skin natin. So anyway guys, sana may natutunan kayo dito sa review ko. And then sana doon sa mga taong nade-desperate na to reduce the acne breakouts, huwag kayong mawala ng pag-asa. So lalo na nasa teenage kayo or teenager, may experience talaga natin yan dahil sa pagbabago ng hormones natin. Ang kailangan lang natin is to clean our face twice a day, morning and night. Saka nga pala, do not clean your face more than 2 times a day dahil the more na lilinis ka ng mukha is the more na na-strip yung oil ng mukha mo na tawag dito, na nagiging dahilan na mas mag-produce ka ng oil. So, yun. Kaya dapat, right after hilamos, toner, moisturizer, nang sa ganon eh hindi mag-dry yung skin natin at hindi na magbigay ng signal yung skin natin na kailangan ko ng oil dahil nade-dehydrate ako. So, lagyan na natin siya kagad ng hydration, no? So, anyway guys, sana may natutunan kayo dito sa video na to. And then also, dun sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo sa channel ko na sa ganon, sama-sama naman tayong gumanda dyan, gumawa po, kuminis, pumuti, lahat na. Yun. Okay, so anyway guys, thank you very much for watching. Again, nandito yung aking, kung lalabas siya dito ha, kasi baka hindi ko na siya ma-edit dahil sobrang gustong-gusto ko talaga i-upload to. So, pasensya na kayo kung hindi ako nakakapag-edit ng mga videos kung diretso na kagad siya dahil mas gusto ko yon, at least natural na natural, no? So guys, thank you very much again sa panonood. Again, this is Marky Nurse. Sana magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na videos ko. And then kung meron kayo mga suggestions or videos na gusto nyong gawan ko ng review, open ako for any suggestions. At matutuwa ako dahil natutulungan nyo ako isip or magkaroon ng idea sa mga i-review ko. So anyway guys, thank you very much again for watching and see you again next time guys ha. Don't forget to like, to subscribe my channel. Thank you very much. Have a good day. Bye bye.